Magandang araw ulit sa inyo mga kadebs. Okay, dito na naman tayo sa panibagong video. So ito po yung magiging continuation ng ating previous na lesson, yung introduction sa C++. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So ito po yung magiging continuation ng ating previous na lesson. Kung hindi mo pa nasundan, i-search mo lang dito sa aking channel ang C++ for beginners. Okay, so start muna tayo. Kaya ito na yung magiging actual na coding natin, coding tutorials. Okay, so start tayo sa sharp include string, then using namespace std int main, then block of codes for the bracket, then cout hello world, then turn 0. Okay, so start muna tayo dito. I-explain ko na lang ito line by line. So marami sa atin familiar dito sa symbol na ito. Ang tawag nila is hashtag. Pero in programming terminology, ang tawag dyan ay sharp. So sharp include string. So ano namang ibig sabihin nitong include? Ang include na keyword ay kino-command mo si compiler na i-include sa iyong program si stream. No? So ano naman ang gamit ni stream? Ang stream ay tinatawag na header file. Ang ibig sabihin ay input, output, stream. Okay, so bakit nandyan yan? Bakit dinagay natin siya dyan? Kasi gagamit tayo ng algorithm para ma-reach natin yung goal natin, which is to print the hello world. So hindi gagana yan, itong cout na to, hindi gagana yan pag walang stream. Okay, so ano bang ibig sabihin ng cout? Meaning ng cout is console output. Okay, so ano bang ibig sabihin ng console? Ano bang itsura niya? So i-run muna natin siya para makita nyo kung anong ibig sabihin ng console. Okay, so ito yung magiging console, itong kulay black na to. Yan ang ibig sabihin ng console, kaya tinawag siyang console output. Ang counterpart niya naman, kung may console input, may console output, meron naman siyang console input, which is yung cn. Okay, so balik tayo dito sa using namespace. So sa ibang compiler, hindi na yan ginagamit.
especially for example, sa Turbo C++, hindi na siya ginagamit. Dito lang siya ginagamit sa Embarcadero Dev C++. Okay, so anong purpose niya dyan? Purpose niya is for standardization ng code. Okay, next, int main. Okay, ang main is ito yung pangalan ng function. Okay, or sabihin na natin this is the main function. So, dyan magsisimula mag-execute ng program. Okay? So, yan ang starting point kung saan magsisimula ang execution ng program, which is the main function. So, marami namang klase ng function, pero yan na lang muna sa ngayon. Okay, next is the int or integer. Okay, bakit int or integer? Kasi dito sa loob nag-declare tayo ng return 0. So kailangan natin mag-return ng value. So meaning to say 0 is a whole number, which is an integer value. That's why int ang nilagay natin dyan. Okay, so integer value. So mag-return siya ng value para ma-execute natin ng maayos ang program natin. Okay, so next is yung curly bracket. Curly bracket ay yung tinatawag ko dyan sa sa block of codes. Okay, so yan ang curly bracket, block of codes. And then yung cout nandito na, cn. And then ito naman, ano bang ibig sabihin yan? Meaning yan is yung tinatawag natin na extraction operator. Meaning ini-extract mo yung nakalagay dito sa double parenthesis, which is yung hello world. So i-extract mo siya to output in the console. Okay, nagets? So ang isang operator naman para lang sa cn or sa console input, ang tawag naman ay yung ganyan, baliktad. Ang tawag dyan is insertion operator, which means you are asking an input from the user to put it in a process. Like for example, nag-input siya ng 5, no? Tapos ipaprocess na yun ng program mo kung anong gusto mong palabasin. Like for example, mag-add ka ng 2 numbers. So 5 plus 1 is equals to 6. Okay? So yun ang purpose ng cout tsaka yung operator na to. And then output yung hello world. Ito yung string tinatawag. Pag double quotation yung ginagamit, yung string. And then yung pinakasikat na operator na madalas nakakalimutan, yung tinatawag na end of statement. So meaning, itong line na to, i-terminate niya na. Or terminate niya na yung program. Meaning, wala nang susunod pang execution. Or wala nang statement na susunod. That's why, i-end mo na siya.
Okay? Gets? So, yun ang pinaka-basic na programming tutorials para dito sa pag-output ng hello world. Okay? So, sa next video natin is i-discuss naman natin ang mga data types tsaka yung comments na tinatawag. So, abangan nyo na lang yun sa mga susunod pa nating videos. So, hanggang dito na lamang ang aking tutorial videos. So, please subscribe kayo sa aking channel para mas marami pa kayong matutunan, especially sa mga estudyante na bago pa lang sa programming. So, dito na lamang. Maraming salamat. Thank you at God bless.